Nag-enjoy ka ba? Ang ganda. Ganda ng view. Bongga. Oh my god, may takke. Ah! May pa. O diba ang taas? Ang ganda. Nakakaloka. Oh my gosh. Kayang-kaya ng Mio 225 tayo. Aray! Ems. Okay na. Hello guys, pauwi na kami. Oh my god, ang hirap ng daan pababa. It's so nakakahilo, nakakalula. Oh my god! Ay! Pero sulit, ang ganda. Ang ganda ng mga views. So pauwi na kami guys. Love you.